Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kublan. Taong 1972. Kabagan, Isabela. Noong mga panahong ito, may hinahanap na tao si Kublan sa lugar ng Kabagan. Malaki ang pakay niya rito, kaya kahit malayo ang pinagmulan niya, pilit siyang pumunta ng Isabela para hanapin ang matandang nagngangalang Dignum. Sa taon kasing ito, nagdedeleryo na ang tatay niya buhat sa iniinda nitong karamdaman. Marami na silang nilapitang manggagamot, pero lahat yon hindi kinaya ang sumpang bumabalot sa katawan nito. Kaya naman nang malaman niya ang kwento ng matandang si Dignum na taga Isabela, agad siyang bumiyahe. Kokonti man ang perang dala-dala, di niya na ito alintana. Naisip niya kasi na yun lang ang taong makakatulong sa kanila sa ganoong sitwasyon. Base kasi sa mga taong nakakakilala kay Dignum, ang matandang yon ay may milagrosong mga kamay. Ilang beses na itong nakagamot ng sakit na halos wala ng lunas. May mga usap-usapan ding napakamahiwaga ng matanda dahil walang kahit na sino ang nakakaalam sa pinagmulan nito. Naninirahan din yon sa paanan ng bundok kung saan milya-milya ang layo sa bayan. May mga sabi-sabi ring hindi madaling hagilapin ng matanda dahil nagpapakita lamang ito sa mga taong gusto nitong tulungan. Naniniwala rin ang kanyang mga napagtanungan na hindi ito nagpapakita kapag ang taong nangangailangan sa kanya ay masama ang budhi. Kaya kung gusto mong makita ang matanda, kailangang siguraduhin mo sa sarili mo na may mabuti kang puso para hindi ka magsayang ng oras sa kakahanap dito. Pagtatapat pa ng mga ito na hindi yun nagpapabayad, kaya walang kwenta ang pagdadala ng malaking pera. Sa bandang huli kasi, puso mo ang batayan kung karapat-dapat ka bang tulungan o hindi. Dahil sa kanyang mga nalaman, nagkaroon siya ng kumpiyansa sa kanyang sarili. Hindi man sa pagbubuhat ng sariling bangko, pero marami ang nagsasabing mabuting tao itong si Kublan. Ni minsan hindi siya nagkaroon ng atraso sa kanilang baryo at kilala siya ng mga taga roon bilang matulungin at magalang. Bagay na naging daan para magbakasakali siya. Isang linggo ang lumipas. Nakatungtong siya sa lugar ng Isabela. Sa kaduluduluhan pa kasi siya ng probinsya ng Quezon nagmula, kaya marami siyang ginawang sakripisyo para makarating sa lugar na gusto niyang puntahan. Pagpasok niya ng bayan, bumungad sa kanya ang nakakapanibagong tanawin. Marami ang taong nakita niyang abala sa pangangalakal at paglalako ng kani-kanilang mga produkto. Palagi ring abala ang lugar na parabang walang katapusan ng trabaho. Nanatili siya roon sa loob ng 2 araw para mamili at magtanong-tanong. Marami siyang nakausap na may nalalaman ukol kay Tandang Dignum, pero walang kahit ni isa sa mga ito ang nakapagtukoy sa bahay ng matanda. Basta ang ginawa ng mga taong yun, nagturo lang ng mga kakilala nila na pinaniniwalaan nilang merong nalalaman ukol sa lugar ng matandang hinahanap niya. Nang marinig naman niya ang sinabi ng mga ito, taus-puso siyang nagpasalamat bago umalis ng mapayapa. At dahil sa ilang araw pang paghahanap, ramdam niyang malapit niya na itong makita. Hindi naglaon. Pagsapit ng huling araw ng linggo, may nakilala siyang lalaki na magsasaka malapit sa bundok kung saan siya pupunta. Kadyo ang pangalan nito, at base sa salaysay nito, matagal na nitong kilala si Tandang Dignum. Nakatira yon sa bundok na naroon sa harapan ng palayan. Ngunit dahil sa dalang lang nitong bumaba, kaya kokonting tao lang dito ang nakakaalam. Pagtatapat pa ni Kadyo sa kanya, na minsan nakikita niya itong naglalakad sa gilid ng palayan nila. Di naman niya yun pinapansin, gawa nang wala naman siya ritong importanteng pakay. Pagkarinig niya sa sinabi nito,
Hindi na siya nagdalawang isip na dukutin ang natitira niyang pera para isuhol dito upang masamahan lamang siya. Hindi kita gustong suhulan, Kadyo. Itong perang to sabihin na lang natin pampalubag loob ko sa'yo. Alam mo kasi, napakalaking bagay sa akin na makita ko ang matanda dahil siya na lang ang huling pag-asa namin. Kung wala siya, mamamatay ang taong pinapahalagahan ko. Ayoko mangyari yun, kaya nakahanda kong gawin ng lahat, alang-alang sa kanya. Wika niya rito. Nang marinig naman yun ni Kadyo, kahit hindi nito gaanong maintindihan ang pamamaraan niya ng pagsasalita, pilit itong nakipag-ugnayan sa kanya. Basta ang naunawaan niya lang noon, makikipagtulungan ito sa kanya, meron o wala mang kapalit. Dahil sa sinabi nito, halos mapaiyak lang naman siya habang taus-pusong nagpapasalamat. Hindi niya kasi sukat akalain na magkaparehas silang dalawa ng pananaw sa buhay. Kaya naman nang magkasundo na silang dalawa, hindi na siya nagdalawang isip na sumama rito. Kinahapunan, dali-dali naman nilang tinahak ang palayan. Nasa 22 hektarya ang lapad nito, kaya hindi biro ang ginawa nilang paglalakad para lamang marating ang pinakadulo. Halos ilang oras din ang kanilang binuno hanggang sa marating na nila ang hangganan ng lupang malapit sa bundok. Pagdating naman nila rito, pumungad sa kanya ang malawak na ilang na alam niyang hindi pa gaanong napapasok ng tao. Bukod kasi sa wala roong mga bakas ng daan, sariwa pa ang mga puno. Nagkalat din sa paligid ang iba't ibang uri ng hayop habang patuloy na sumisimoy ang sariwang hangin. Ilang minuto pa ang lumipas. Kagaya ng inilahad nito sa kanya, may nakita nga silang matandang naglalakad. Nakasuot yon ng salakot. May nakasabit sa bayong sa likod nito. Tapos napakasimple lang ng suot nito. Wala rin itong sandalyas, kaya hindi niya maisip kung papaano natitiisa ng matanda na maglakad sa ganoong lugar ng nakayapak. Matapos naman nila itong makita, hindi na nagdalawang isip si Kadyo na lapitan ito. Pagsilay naman niya rito, dali-dali naman siyang sumunod hanggang sa tuluyan na nila itong naabutan. Lolo Dignum! Lolo Dignum! May naghahanap po sa inyo! Sigaw ni Kadyo sa matanda habang papalapit. Nang marinig naman ito ang sinabi ng kasama niya, agad itong napahinto sa paglalakad. Kampante rin itong humarap sa kanila habang tahimik na nagmamasid. Pagsilay naman niya sa mukha nito, agad naman siyang nakaramdam ng kapanatagan buhat sa maamo nitong pagmumuka. Ayon sa kanya, na sa itsura ng matanda, hindi mo masasabing may gagawin itong hindi maganda. Bukod kasi sa maamo nitong itsura, napakapayapa rin ng mga mata nito. Walang kahit na anong galit siyang nakita rito, kaya nung magpang-abot ang kanilang paningin, punong-puno siya ng pag-asa na yun na nga ang taong hinihintay nila. Pagharap naman nilang dalawa, bigla naman itong nagsalita gamit ang kanilang dialekto. Sa tono ng pananalita nito, halos akalain niyang nagmula ito sa lugar nila. Ayon sa matanda, lahat ng naghahanap sa kanya ay merong importanteng pakay. Yun nga lang hindi lahat, katulad ng pakay ni Kublan. Dagdag pa nito na, yun ang rason kung bakit pinahintulutan niya ang dalawa na pumasok sa lugar nila. Pagkatapos nitong magsambit ng mga kataga, agad sila nitong inanyayahan na sumunod. At habang sila'y naglalakad, inilahad nito ang mga rason kung bakit mas mainam na sa bahay na lang sila nito mag-usap. Pasensya na kayo kung kailangan pa nating pumunta sa bahay ko. Alam nyo kasi, maraming mga naglipa na ritong mga masasamang nilalang. Palagi silang nakikinig sa mga pag-uusap at lahat ng problemang nalalaman nila, ginagamit nila para sa kanilang mga biktima. Maganda lang tingnan ang lugar na ito, pero kapag nalaman nyo ang totoo, alam kong matatakot kayo. Wika nito.
Nang marinig yon ni Kublan, napalunok lang naman siya ng laway habang umiikot ang kanyang paningin. Hindi naglaon. Pagdating nila sa bahay nito, bumungad sa kanya ang maliit nitong bahay sa gilid ng isang batis na may maliit na talon sa unahan. Malawak ang lugar at mula sa bahay ng matanda, patag na ang bakuran. Yun nga lang, matarik ang banging pwede mong bagsakan kung sakali mang hindi ka titingin sa iyong nilalakaran. Pero sa kabuuan, napakaganda ng tahanan ng matanda. Yun ba nga akalain mong sa imahinasyon mo lang iiral ang ganoong lugar? Matapos naman nila itong makita, agad silang umupo sa mga upuang nasa labas ng bahay. Si Tandang Dignum naman, pumasok na sa loob para gawan sila ng merienda. Maya-maya pa paglabas nito, bit-bit na nito ang tinimpla nitong kape at niluto nitong lugaw. Pag-abot nito sa kanila, agad naman nila yung kinain ng walang kahit na anong pagdududa. At nang makapagpahinga na sila, tsaka pa lamang nila pinag-usapan ang tungkol sa kanyang problema. Pag-utos sa kanya ng matanda na ikwento ang lahat ng pinagdaanan nila, sinikap niyang wala siyang makakalimutan kahit isang detalye. Naging matapat din siya sa lahat ng oras, nang sa gayoy hindi ito magkamali. Nang marinig naman ito ang kabuuan ng kanyang kwento, agad naman yung napaisip. Maya-maya pa, muli itong bumalik sa loob ng bahay para kumuha ng tawas at platong may lamang konting tubig. Paglapag nito sa kanyang harapan, agad yung tumayo, sabay balot sa ulo niya ng isang itim na tela. Huwag kang gumalaw. Tiisin mo lang ang paso ng kandila. Matapos nitong magsalita, tsaka pa lamang siya nito tinawas. Habang umiikot ang kandila sa kanyang ulo, rinig na rinig niya ang mga usal na binubulong nito. Nagtagal din yun ng ilang minuto bago ito inalis ni Tandang Dignum sa kanyang ulo. Pag-upo nito sa kanyang harapan, binalot nito sa dahon ng saging ang hawak nitong tawas. Matapos nun, sinunog niya ito sa apoy ng kandila habang patuloy pa rin sa pag-usal. At nung kumulo na ang tawas, dahan-dahan niya itong isinaboy sa plato kasama ng luha ng kandilang ginamit. Nang magawa na niya ito, doon bumungad sa kanila ang isang figura na ayon sa matanda ang responsable sa sakit ng kanyang mahal sa buhay. Dagdag pa nito na hindi simpleng pangungulam ang ginawa dahil may kaakibat ito ng basbas ng demonyo. Pagtatapat pa nito na marami ang pamamaraan ng pangungulam, pero ang paggamit ng parte ng mga yumao sa pagpapadala ng sakit ang siyang pinakamapanganib sa lahat. Kapag kasi tinamaan ka ng ganoong aral, hindi ka basta-bastang mamamatay. Wala ring silbi ang lunas na gagamitin sa'yo dahil hindi yun tatalab. Basta, hanggat gusto ng mangkukulam na buhay ka, mananatili kang buhay para mapagdusahan mo ang mga kasalanan mo sa kanila. Mariin din itong inilahad na maaaring may nagalit na mangkukulam sa kanyang ama, kaya yun gumawa ng ganoong katinding ritual. Pagtatapat pa nito sa kanya, na para mabasag ang ganoong sumpa, kailangan nilang hanapin ang mangkukulam o hindi naman kaya'y dakpi ng mismong kaluluwa nito. At magagawa lang nila yon kung meron siyang daladalang damit o gamit ng kanyang ama na suot-suot nito habang pinapahirapan nito. Uunahan na kita. Kapag wala kang dala, hindi mo ako pwedeng pakiusapang sumama sa'yo. Kagaya mo, may mga responsibilidad din akong tinutugon dito araw-araw. Marami rin akong tinutulungan. Kaya kapag tinalikuran ko sila para sa tatay mo, para ko na rin silang pinabayaan o pinatay. Kaya sana maunawaan mo. At base na rin sa kwento mo, hindi na rin tayo makakaabot kung sakali mang magbakasakali pa. Wika nito sa kanya. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman siyang napaisip sa kung ano ang dala niyang gamit ng kanyang ama. Sa pagkakaalam niya kasi, kinuha niya ang singsing nito
nung nakaratay na yon sa higaan. Ang problema, hindi niya matandaan kung saan niya ito isinuksok. Kaya habang nagsasalita ang matanda, naging abala siya sa paghahanap nito. Lahat ng dala niya isa-isa niyang inalis sa sisidlan hanggang sa dito na niya nakita ang singsing na kanyang hinahanap. Pagkakuha naman niya rito, agad niya yung iniabot sa matanda kasabay ng pagsagot dito ng, "Yan ho ang singsing ni Itay na palagi niyang suot-suot nung siya'y malakas pa. Suot niya rin ho yan nung manghina siya at trumatay sa kanyang higaan. Pwede na ho ba yan, Tandang Dignum?" Nang marinig naman ito ng matanda, tumangulang naman ito habang sumasagot sa kanya, "Oh, pwede na ito. Huwag na muna kayong umuwi dahil gagawin natin ang ritual mamayang gabi. Ikondisyon mo ang sarili mo dahil ikaw ang magsisilbing sisidla ng kaluluwa ng mangkukulam." Matapos naman itong magsalita, hindi na niya nagawa pang sumagot. Alam niya kasi na seryoso na ang kanilang usapan, kaya wala nang puwang ang anumang uri ng biro. Hindi nagtagal. Nang wala na silang mapag-uusapan, pinapasok na sila nito sa loob ng bahay para makahanap ng kanilang mapagtutulugan. Pagdating naman nila sa loob, sumalubong sa kanila ang isang malawak na sala. Wala ditong silid ni palikuran. Mga luma na rin ang mga kagamitan na halos hindi mo na mapakinabangan. May mga nakita rin silang lumang litrato na parabang kaparte ng pamilya ni Tandang Dignum. Paglubog ng araw, kasalukuyan na silang naghahapunan. At habang nasa harapan ng hapagkainan, mariin sila nitong inabisuhan ukol sa mga pwede at hindi nila pwedeng gawin. Ayon sa matanda, kailangan bago sumapit ang 6:00, tulog na sila. Hindi rin dapat sila gumawa ng kahit na anong ingay dahil mabubulabog nito ang mga nilalang na nanginginain sa labas. At ang pinakaimportante sa lahat, wag na wag silang dudungaw sa siwang ng dingding kapag may narinig silang hindi kaaya-ayang tunog sa labas ng bahay. Nang marinig naman yon nila Kublan, agad naman silang sumang-ayon kahit wala silang ideya sa mga posibleng mangyari sa sandaling nilabag nila ito. Paglalim naman ng gabi, napakadilim na sa loob. Walang kahit ni isang gasera ang nakasindi, kaya halos pagpistahan sila ng napakaraming lamok. Hirap na hirap siyang matulog sa ganoong sitwasyon, kaya naman nang hindi na niya ito makayanan, napilitan siyang umupo habang tahimik na pinagmamasda ng paligid. Noong una, wala naman siyang naririnig na kahit na ano, pero habang tumatagal may nararamdaman siyang parang mainit na bagay na nagmumula sa labas ng bahay. Kapansin-pansin din ng liwanag na bigla-bigla na lamang nawawala. Dala ng kuryosidad, dahan-dahan niyang kinapa ang dingding para maghanap ng butas na pwede niyang pagsilipan. Mabuti na lang meron nito malapit sa higaan niya, kaya agad siyang nakasilip. Pagsilay niya sa labas ng bahay, biglang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya ang parang mga usok na nilalang na kinakalaban ng matanda. Hindi niya mawari kung ano ang mga ito, pero base sa kanyang nakita, para itong buhawi na merong muka. May matatalas din itong pangil at nanlilisik na mga pulang mata. Marami rin yung galamay na paulit-ulit na ipinupulupot nito sa matanda kapag nagkakaroon yon ng pagkakataon. Ngunit dahil sa kakayahan ng tungkod ni Tandang Dignum na makapaglabas ng bolang apoy, kung kaya't hindi yun nakakausad. Nagtagal ng halos 2 oras ang pakikipaglaban dito ng matanda bago tuluyang umatras ang mga nilalang. At nung makalayo na ang mga ito, tsaka pa lamang tumahimik ang buong paligid. Umaliwalas na rin ang langit kasabay ng pagkawala ng napakabigat na presensya. Matapos naman niya yung masilayan, dali-dali siyang bumalik mula sa pagkakahiga. Pagtungtong ng 1:00 ng madaling araw, agad naman sila nitong ginising
dahil magsisimula na ang gagawin nilang ritual ng pagtawag. Nang maramdaman yon nila Kadyo, dali-dali naman silang umupo. Yung kaibigan niya papungas-pungas pa ng mga mata habang siya naman ay tulalang nakatitig sa kawalan na parabang naglalakbay ng napakalayo ang kanyang isipan. Nang mapansin naman ito ni Tandang Dignum, bigla naman siya nitong binatukan sabay wika sa kanya ng, "Hindi ba kakasabi ko lang kanina na huwag kayong sisilip? Anong ginawa mo, Kublan? Bakit mo sinuway ang utos ko? Hindi mo man lang ba naisip na maaari mo itong ikapahamak? Kung nadala ka sa takot mo, paniguradong mapipilitan kang lumabas sa bahay na ito. At kapag ginawa mo yon, katapusan mo na." Nang marinig niya ang sinabi nito, sa halip na magdahilan, agad siyang humingi ng tawad. Mahinahon din niyang inilahad ang kanyang parte para naman kahit papaano maunawaan siya nito. Matapos naman yung marinig ng matanda, napabuntong hininga na lamang yon habang inuutusan sila nito na sumunod. Paglabas nila ng bahay, agad itong nagbugsok ng mga sulo sa lupa na siya namang dali-dali nilang sinindihan. At nung magliwanag na ang paligid, dito na inilatag ng matanda ang itim na tela na merong pulang marka. Bawat markang nakita nila rito, may iba't ibang mga simbolo at hugis. Kapansin-pansin din ng mga letrang nakapaikot na parabang may kakaibang kahulugan. Matapos naman yung gawin ni Tandang Dignum, inabisuhan siya nitong humiga sa gitna. Pinapikit din ito ang kanyang mga mata habang nararamdaman niya ang dahan-dahan itong pagtali sa kamay at mga binti niya. Hindi nagtagal, nang maihanda na ng matanda ang lahat ng kanilang kailangan, nagsimula na itong magdasal ng taimtim. Sa mga unang bahagi ng engkantasyon, wala pa siya gaanong nararamdaman. Pero nung tumagal na ito, ramdam na ramdam niya ang tila bang paghila ng kung anong puwersa sa kanyang kaluluwa. Maya-maya pa, biglang nawala ang boses ng matanda, kasabay ng pagramdam niya sa kanyang tabi ng isang kaluluwang duminig sa pagtawag. Napakadilim ng presensya nito, indikasyon na hindi yun pangkaraniwang tao. Matapos naman niya yung masilayan, sinubukan niya itong itaboy pero sa halip na magawa niya ito, bigla siya nitong nilamo ng buo. At habang nasa loob siya ng katawan ng nilalang na yon, dito na pala nagsisimula ang pagsapi nito sa kanya. Kalaunan, pagbalik ng kanyang ulirat, nadatnan niya ang kanyang sarili na nakahiga na sa loob ng bahay ng matanda. Tuyot na ang kanyang lalamunan at sa bawat paglagok niya ng laway, ramdam niya ang kumpol ng asin na parabang sapilitang ipinapakain sa kanya. Baldado rin noon ang kanyang katawan, kaya halos hindi siya nakakilos ng kalahating araw. Mabuti na lang pagtungtong ng hapon, nakakilos na siya. Nang mapagtanto naman yon ng kanyang kasama, inabisuhan siya nitong bumaba ng baryo. Medyo nag-aalala na ito, gawa ng hindi ito nakapagpaalam ng maayos sa kanyang mga magulang. "Mauna ka na, Kadyo. Hindi pa pwedeng umuwi itong si Buklan. Katatapos pa lang ng unang hakbang na aming gagawin. Meron pang susunod at hindi na natin ito pwedeng ipagliban. Wala ka namang pakay, kaya malaya kang makauwi at bumalik kailan mo gusto. Yun nga lang, kapag sumapit na ang 4:00 ng hapon, huwag ka nang magpupumilit. Taga rito ka, kaya alam mo ang panganib na dulot ng mga aswang sa paligid." Wika ni Tandang Dignum sa lalaking sumama sa kanya. Nang marinig naman ito ang sinabi ng matanda, tumangulang naman ito bago umalis ng bahay. At pagkatapos ng naging pag-uusap, tsaka pa lamang nito tinalakay ang susunod nilang gagawin. Inilahad din ito sa kanya na patay na ang mangkukulam, pero hindi ibig sabihin nun naligtas na ang kanyang ama. Dahil kung hahayaan nila ito, posibleng isasama ito sa hukay ng nilalang.
Hindi makakapayag si Tandang Dignum na gano'n ang mangyari dahil batid nito kung gaano kahalaga kay Buklan ang mahal niya sa buhay na pinipilit niyang ilaban. Pagsapit ng gabi, muli silang nagsagawa ng ritual. Subalit sa puntong yon, wala nang nangyaring pagpapasapi. Karamihan sa ginawa ng matanda, purong pagpapalipad na lamang ng dasal upang masiguro ang mabilis na paggaling ng kanyang ama. 2 araw din nila yung ginawa hanggang sa tuluyan ng matapos ang kanilang mga nasimulan. At nung kumpirmahin na nito sa kanya na nasa maayos ng kalagayan ng kanyang ama, dito pa lamang siya nakahinga ng maluwag. Gustong-gusto niya na noong umuwi pero naging mahinahon siya dahil hindi niya pa nasusuklian ang kabutihang loob ng matanda sa kanya. Sa pagsapit ng araw ng kanyang pag-alis, muling bumalik si Kadyo sa bahay nito. Pumunta ito para sunduin siya, kaya bago pa man siya maghanda ng gamit, puso sa puso na niyang kinausap ang matanda ukol sa pwede niyang ialay dito bilang kabayaran sa kabutihang loob nito. Dagdag pa niya na nakahanda siyang ibigay ang lahat ng pagmamay-aring meron siya kung sakali mang yon ang hahangarin nito. Ngunit nang marinig ito ng matanda, tumawa lang naman yon habang sumasagot sa kanya ng, "Ang makauwi ka lang ng bahay, sapat ng kabayaran para sa akin. Kublan, mag-iingat ka sa iyong lakad dahil may mga nilalang na nagmamanman sa mga ikinikilos nyo rito. Galit na galit sila, kaya huwag kayong magpakakampante sa inyong pag-alis." Dagdag pa nito na, malimit itong nangyayari sa mga tinutulungan niya, gawa ng ang mga nilalang na yon ay nag-aasam din ng tulong mula kay Tandang Dignum. Ngunit dahil sa kanilang kasamaan, napaka-imposible na magawa sila nitong mapaunlakan. Nang marinig niya ang sinabi nito, dito na siya nagtanong ng nagtanong hanggang sa malaman niya ang iba't ibang lahi ng mga aswang na naninirahan papaikot sa pinagtitirahan nito. Mariing ding inilahad ng matanda na lahat ito ay merong masamang balak sa kanya, kaya nakakasiguro ito na hindi magiging madali ang pagbaba nila. Ngunit sa sandaling makalabas sila ng palayan, nakakasiguro na itong ligtas na sila. Pagtatapat pa ni Tandang Dignum, hindi sila nito pwedeng samahan buhat sa kasunduan nito sa mga engkantong naninirahan sa paanan ng bundok. Kaya sa madaling sabi, sarili lang nila ang kanilang maaasahan sa pagkakataong yon. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, mas lalo pa siyang nagmadali. Bukod kasi sa papasapit na ang dapit hapon, ramdam din niya ang mabilis na pagtakbo ng oras. Yun bang para itong nakikipaghabulan sa kanila? Ilang minuto pa ang lumipas dahil sa bigat ng kanyang mga dalang gamit, ang mga importanteng bagay na lang ang pilit niyang ipinagkasya sa iisang lalagyanan. Pagkatapos nito, nagmamadali silang umusad hanggang sa makababa na sila sa bahay ng matanda. Pagdating nila sa kakahuyan, dito na nila narinig ang iba't ibang huni ng mga aswang. Napakaligalig na rin ang paligid, indikasyon na merong mangyayaring hindi kaaya-aya. Kaya nang mapagtanto ito ni Kadyo, pilit na siya nitong hinihila habang paulit-ulit na inaabisuhang magmadali na. Kaso lang, di pa man sila nakakalabas ng kakahuyan, may tumambang na sa kanilang 3 malalaking aso. Habang nakatitig ito sa kanila, panayang pag-aangil ng mga ito hanggang sa bigla na lamang sila nitong sinunggaban. Kaya naman kahit ayaw nilang magkahiwalay, napilitan silang tumakbo sa direksyong naisip nilang ligtas na daanan. Habang tinatahak niya ang daan, lahat ng gamit na dala niya, pilit na niya noong iniwan. Sa ganoong pagkakataon kasi, di hamak na mas mahalaga ang kanyang buhay, higit sa ano paman. Akala niya magiging madali na lamang mula roon ang mga pagdadaanan niya, pero lingid sa kanyang kaalaman simula pa lamang ito. Dahil ilang metro mula sa pinagkahiwalayan nila ni Kadyo, napasok siya sa isang malakas na bagat.
Ilang oras siyang nanatili sa loob nito at kung hindi niya pa binaliktad ang kanyang damit, hindi siya makakalabas. Pagdating nila ng palayan, dito pa lamang sila nagkita. Habang siya ay punong-puno ng galos, si Kadyo naman ay halos maligo na sa sarili nitong dugo. Paika-ika na rin yung kung maglakad pero hindi pa rin ito nawawala ng pag-asa na mabuhay. Pagsilay niya sa kalagayan nito, di siya nagdalawang isip na ito ay tulungan. At kahit hirap na, pilit silang umusad sa pagbabakasakaling may makikita silang tao di kalayuan sa dulo ng palayan. Ang problema lang, habang pilit silang naglalakad papalayo, kapansin-pansin ang paikot-ikot na paglipad ng mga aswang sa langit. Yun bang parang naghahanap lang ito ng pagkakataon para mandagit? Nung masipat ito ni Kadyo, binulungan siya nito na mas ligtas ang gumapang sa mga palay. Mabagal man ang pag-usad, ang importante hindi sila nito makukuha. Dagdag pa nito na, kailangan lang nilang maging matyaga dahil ilang kilometro mula sa kanilang kinaroroonan, may taong paparating upang mag-abot sa kanila ng tulong. Bago pa man kasi yun bumalik sa bahay ni Tandang Dignum, nag-abiso na ito ukol sa pwedeng mangyari. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, mas lalo pa siyang nagkaroon ng pag-asa. Habang gumagapang silang dalawa, ramdam na ramdam nila ang pagtakbo at pagsuyod ng mga aswang na nakabuntot sa kanila. Yung mga nasa himpapawid naman, panay na ang pagbulusok habang naglalabas ng nakakatakot na huni. Nakakabaliw yun kung pakikinggan, pero sa kabilang banda, nakaya nila itong pagtiisan. Ilang minuto bago sumapit ang 3:00 ng madaling araw, narating nila ang tinutukoy na lugar ng kaibigan niya. At nung mapadpad na sila roon, bumungad sa kanila ang iilang mga magsasaka na merong daladalang mga sulo. Pagsilay nila rito, agad naman silang tumayo kahit punong-puno ng putik ang kanilang mga katawan. Nang makausap na nila ito, tsaka pa lamang nila naramdaman ang tila bang pagtahimik ng paligid. Mula roon pinuno, naging matiwasay na ang pag-uwi ni Kublan sa kanila. Pero alam niyo ba, na kahit napagaling ang tatay niya, sadyang hindi niya pa rin malimut-limutan ang naranasan niya sa lugar na pinalilibutan ng mga aswang na nasa teritoryo ni Tandang Dignum.